What's up guys and welcome to my channel. This is Mark and today mag-unbox na naman tayo ng kung ano-ano. Titingnan natin kung sulit ba ito o nagtatapon ka lang ng pera. Para siyang camera grip pero para sa cellphone. Yung cellphone mo parang magiging DSLR dahil mahawakan mo siya na parang camera. So halika na buksan natin ng nilalaman nito. Ayan, konting ASMR. So, ito siya guys. Sa halagang 343, ang pangalan niya ay Capgrip. At kitang-kita sa packaging na nakabubble wrap siya. Paputukin natin ng saglit. So bago po muna tayo magsimula, kung magugustuhan nyo itong video, please don't forget to like or subscribe. Tapos meron din akong tutorial video about sa Call of Duty Mobile. Tungkol yun sa mga bot na makakalaban mo lagi sa Battle Royale. Kaya makakatulong ito agad para maging legendary ka. So please don't forget to see that. Hindi ko na gagamitin yung kutsilyo dito ba kung ano pa mangyari sa akin. Kaya, pwersahin na lang natin. One eternity later. So medyo natagalan tayo doon guys. Pinuwersa ko. Ulanzi Universal Bluetooth Capgrip. Meron siyang Bluetooth, handheld bracket, saka 1/4 standard screw thread. So itong standard screw thread, pwede mo siya ilagay sa mga tripod. Tetestingin natin yan mamaya. Tapos handheld bracket, ito yung grip kung saan magiging mukhang camera yung cellphone mo kahit hindi naman. Kaya itong Bluetooth remote control, ito yung shutter button. Titingnan natin mamaya kung ano yung baterya niyan. And as usual, made in China siya. So, ito nga. Tingnan na natin kung ano yung itsura nito. Baka plastic lang to eh. Napakasimple ng itsura niya guys. Meron tayong manual na malamang sa malamang ay nakasulat sa Chinese. Ayan, naiintindihan talaga natin to. Ayun, may English pala. Malalaman natin kung ano talaga ang pwede nitong gawin pag nakita na natin yung produkto mismo. Wow, itim na itim siya, para siyang, alam niyo yun, yung pangkinis sa sa sapatos. Itsura niya. So ito, alisin na natin. Ang weird lang kasi wala siyang charger. Sa tingin ko yung battery nito lang, yung mga AAA ganon. Kaya guys, amoy rugby siya. Ang sarap niya hawakan. Sobrang tactile. Tapos meron pa siyang screw dito. Ito nilalagay yung sa tripod. Saka yung shutter. Pag pinindot mo siguro ito, sarap siya pindutin. Pero magtatagal nga ba to? So inalis ko muna yung shutter at ito yung nakita ko. Pala yung battery niya guys. 2016 lithium battery. Yung Japanese characters pa sa baba. Lithium battery. Joke lang. 3 volts guys. Ewan ko kung saan natin mabibili to, pero malamang meron to sa Lazada. Sa mahal nga lang. Without further ado, subukan na natin ito sa cellphone. Na-stretch siya eh. Ayan. Mukhang maliliit lang na po ng kaya nito eh. Pero tingnan natin. So ito yung Poco M3. Kita nyo naman, sobrang laki.
Tapos ang dami pang notification. Wow. Napanood ko na yun eh. So ito na, tinan na natin guys. Ah! Hindi yata kaya. Hindi siya pwede yata na may case eh. Ayan. Yeah. Cool lang tignan ah. Again, ito yung ano niya, itsura. Medyo maangas tignan. Meron pang logo. Mas maganda siguro kung wala na eh, no? So yan. May stabilize yung kamay nyo habang nagpipicture. Tapos pwede pa kayo mag-selfie ng maayos nang hindi pa pumipindot sa sa gitna. Kaya kita din kasi minsan pag bigla na lang malalaglag tapos ano pa mangyari sa cellphone mo, basag pa kasi nahawakan mo dito. So yun. Ganda, di ba? Ganda siya hawakan sa kamay tapos picture. Tingnan natin, buksan natin yung Bluetooth kung gagana. Ito na, naka-on na po ang Bluetooth niya. Ulanzi. Ito, connect na tayo. Pair. Tingnan natin kung gagana. Check tayo na kung ano. Isa pa. So, nanonotice nyo na parang may delay siya ng konti. Mga milliseconds lang. Hindi siya instant. So, kayo mag-judge guys sa comments. Yan, pagkapindot pa, meron pa siyang delay ng konti. Pero okay lang. Maganda din kasi nagpo-focus siya bago siya mag-shoot. Software siguro to, pero must have yun sa bawat camera. Maayos naman siya gamitin eh. Tapos di siya madulas. Para siyang matte. Yung texture nito parang matte. Parang leather something kahit. Pero hindi ito leather sigurado. Kasi mura lang eh. 300 lang to eh. Ang masasabi ko lang dito eh, mas maganda siguro kung nilagyan nila ng battery to. O kaya nilagyan nila ng port tapos saksak dito. Kung yung retractable para kahit na nakaganto ka, nag-charge din siya. Pero that's too much to ask, di ba? 300 lang to. Pero meron nata ibang products na ganun na mas mahal. Pagkatapos nito, try natin to i-field test sa labas. O kaya sa ibang cellphone na may stabilization at sa wala. Tingnan natin kung nakaka-apekto ba talaga to na stable, kung stable ba talaga. Sa pag-record ng video, kaya sa picture. Meron din akong balak eh na na mag-review ng mga cellphone tapos subukan natin na i-try sa labas yung street photography na kung ano yung lalabas sa camera, yun lang. Kung talagang maganda ba talaga yung camera niya. So, abangan nyo yun pag natapos na yung lockdown. So ito, nasa labas ako ngayon. So as you can see, nakastabilize siya. Ayan. Lakad tayo ng konti. Nakahawak ang dalawang kamay ko. Subukan natin tumakbo ng mabilis. Ay, ito nga pala yung pusa ko. Pusa akong si Tom. Pogi po. Ayan, takbo ulit tayo. So, ang ganda nga guys. Nakaka-stabilize talaga siya ng camera. Yung gusto mong composition o yung gusto mong atake, eh, nakakatulong talaga ito guys. Papakita ko ng sample shots. Hindi naman ako magaling na photographer, pero kaya na lang manghusga ulit.
So hindi ko na pinakita kung paano ko siya inikot. Pero kasya siya. Ito yung generic na tripod sa Lazada eh. So goods ka dito. Itong function nito eh maganda to sa astrophotography. Mga long shutter speed o kung gusto mo mag light trails. Magiging stable talaga to kaysa dun sa clamp na isa. Yung generic. May sira cellphone mo dun. So, good. So, pwede rin tanggalin yung shutter niya. Ayan. Kaya pwede mo siya i-click kahit napakalayo mo na. Ayan. Sa mga family picture, pwede mo siyang gamitin. So, ito po yung itsura niya kapag naka-stand. So, pwede mo siyang gawing stand. Medyo stable yung ground niya. Kaya, hindi ito matitibag. Maliban na lang kung itulak mo. Ito na may itsura niya pag nakahiga. Kung nakikita nyo, hindi siya pantay. Kaya, ito, hindi ka masisiyahan dito. Kasi siya pantay. May siwang ng konti. So, I really suggest to leave a comment down below kung sa tingin nyo worth it ba talaga to? Nakakatulong ba to sa buhay natin? May quality of life ba to? May kwenta ba tong gamit na to o nagtapon lang tayo ng pera? I really like to know kasi para sa akin, it borders in between. Depende sa use case mo. Kasi ako, gusto ko mag-record gamit yung tripod ko nawala yung pang clamp niya. So ito may screw kaya titignan ko kung gagamit ko sa mga future reviews ko o gaming reviews. Kaya you be the judge, guys. Again, this is Mark and thank you very much for watching this video. Please don't forget to like and subscribe. Peace out.